Hello everyone, welcome to my channel. I'm Shamvillaflores. Watch, listen, learn. Don't forget to hit subscribe button. Ako ang ginagamit ko kung ano yung available. Kapag simple lang yung ginagamit ko ang BB cream. At kunin ko muna yung mga pampaganda ko. Okay, ang mga pampaganda ko ay dito lahat ng pampaganda. Walang ginagamit ko sa mukha. Yan, buksan natin. Tcharam! Siyempre hindi ko na ipapakita. Kung ano na lang yung ibabas. Ang ginagamit ko pa ngayon ay BB cream. Yan, Stay Matte BB cream. Hindi ko na sabihin kung ano. Basta BB cream. Paglalabas lang sa bayan ng ganun. May SPF 30 ito. So, yan, may protection na sa skin. Tapos, ayan, ganyan. Ayan, ko. Tapos, i-blend ko naman kamay. Ayan, i-blend ko naman kamay. Hindi ko pa ito try i-blend ng gamit ang brush. Ang biniblend ko gamit ang brush yung foundation. Ano mag-blend? Yun, paano mag-blend? Ganyan lang. Ganyan lang mag-blend. No. Mapapansin nyo, dark yung lips ko yan. Dark talaga siya. High school pa lang dark niya. Pero doon naninigarilyo. Akala lang nila naninigarilyo ako. Pero hindi ko alam kung bakit dark. Siguro sa jeans or sa mga lipstick. Hindi ko alam. Hindi ko na gawin kung ano yung lipstick. Pag nag-lipstick ako, ayaw ko masyadong madiin. Hindi ko talaga siya dinidiin. Ayaw ko masyadong kapal. Lalo kung pupunta lang na nakasabayan. Yung na magpa-party or mag-aalahan. Wait ko lang kung ngayon yung dark. Kung papansin mo yan, slices yan, hindi yan natatakpan ng kahit ano. Hindi ko alam. Kung meron kayong isa-suggest, pwede mo takip yan na concealer. Pero ang hindi talaga siya natatakpan ng kahit ano. Kahit mga cosmetics, mahirap siyang itago. So, hindi ko pa naman na-try lahat ng cosmetics. So, kung meron ko yung isa-suggest, hindi tagal ko gumagamit ng kilay. Kasi feeling ko okay naman yung kilay ko. Yeah. Makapal kasi yung kilay ko. Pag hindi ko alam gumamit ng ganito, pag nilalagyan ko parang mas makapal lalo. Parang hindi ko trip, pero parang mas visible siya. Nilalagyan ko na rin. Pero hindi talaga ako ginagamit nito. Nakikita ko na lang ito na parang silicone ko na.
Hindi talaga ako makapal. Hindi ako madiin makapal maglagay sa kahit na anong makeup palette. Gusto ko natural looking yun. Naputol yung video. Itutulay natin. Nakakainin. Naputol yung video. Ayan, lalagay tayo ng blush. Hindi rin ako makapal maglagay ng blush. Powder yung ginagamit ko. Ngayon, powder na blush. Tapos, ito ginagamit ko siya pag gusto ko may eyeliner. Ito yung ginamit ko kasi hindi ko masyadong nagagamit. Ano dapat to eyeshadow stick. Pero hindi ko naman siya masyadong nagagamit sa pang eyeshadow. Kasi hindi naman ako nag-smoky eyes. So, ginagamit ko na lang siya na pang eyeliner. Meron akong liquid pero hirap talaga ako sa liquid. Hindi ko siya kaya. Pangit lang yung liquid. Pangit siguro yung liquid eyeliner ko. Ang hirap. Hindi kahit siguro maganda. Mahirapan ako sa liquid. Parang mas natatansya ko kapag mga ganito. Mga biguhit na liquid kasi pag nasira na, sira na lahat. Ulitin mo ulit. Unlike pag ganito, blend lang. Okay, hindi pa masyadong makulay. Sabi ko, med lang ako mag-makeup. Ayoko nang masyadong makulay. So yun, ilalagay ko pa diba? Nilalagyan ko rin dito sa ilalim. Kapag singkit kayo, gusto nyong palakihin yung mata nyo. Ang alam ko buo ata. Dapat buo ang ginuwitan dito. Pag masyadong malaki naman yung mata nyo, kalahati. Okay na yung kalahati. Dito lang. Dito. Ayan. Hindi ako nagko-contour kasi hindi pa lang mag-contour. Hindi ko pa alam. Pero kailangan ko ba ng contour? Charot. Siyempre kailangan. Matangos naman ilong ko. Kailangan ko ng contour. Pag ngumiti naman ako, nakikita naman yung jaw ko. Sipis ni mataba na talaga yan. Alam ko kung madadala pa yun sa contour. Pero sana matutunan kong mag-contour para bongga, diba? Ayun. Yun na ang makeup ko pag pupunta ng bayan. Ganda ba? Ay, ang ganda. Mukha na bang artista? Ay, charot!